so nakita ninyo, simula ng January hanggang ngayon, ang kinita ng ating YouTube channel. Alright, so welcome back to Learning Buddy. This is Sir Marvin at dito sa episode na ito, ang ituturo ko sa inyo ay kung magkano ba ang kinikita ng isang small-time YouTuber sa mga views na nagigain sa YouTube. Okay, so dito sa channel ko, nakikita nyo, ayan, nandito tayo sa YouTube Studio. Dito, for example, dito sa Gcash, ang total views up to this very date ay 216,000. So meron siyang 12,116k na hours. Na ibig sabihin yun yung oras na nanood yung mga tao, 12.6 thousand hours, and nagkaroon ito ng 4.1 subscribers simula nang pinublish nung February 15, 2022. Okay, so at ang kinita niya simula nung Feb 15 hanggang ngayon ay 445.67. Okay, so pag tinignan natin yun sa Google, punta tayo din sa Google. Okay, wait lang. So, magkano nga ulit yun? Balikan natin. So, 445.67. So, ito-type ko dito Dito kasi ako nag-convert. 445.67. Ang ito-type mo ay USD, meaning US dollar. No? USD. Tapos i-type mo 2 PHP. Okay? So, pag click natin, makikita natin yung conversion. So, ibig sabihin, yung video na yon na merong 445.67 USD ay meron ng kita na 24,834.96. Okay po. Pero dito, ang purpose ng video na ito ay maipakita sa inyo yung total. Okay? So, small time tayo, pero ang channel natin, buksan natin yung ating channel. Sa YouTube channel, para makita natin yung total na kinita, ang gagawin natin ay pupunta tayo dun sa profile natin. Magbukas ng YouTube, and then sa right side, makikita natin yung ating profile picture. I-click yun, and then proceed tayo sa my YouTube Studio. Okay? Wait lang natin ito. So, ayan. Dito natin yung profile picture katabi ng bell icon, and then pumunta ka dun sa my YouTube Studio. So, habang hinihintay natin, tingnan naman natin yung iba kung magkano yung kinita. Alright, so tapos na tayo dito, no? Nalaman nyo na 24 something to. How about sa iba? How about this one? Papansinin nyo, no? May tuturo ako sa inyo. Napapansinin nyo na ito ay mas maraming views. Merong mas maraming views, right? So, sorry. Meron siyang, ayan, nakita ninyo, 441.7. Ito, 441.7 thousand views. Pero yung kinita niya mas mababa. Bakit ganon? Yung Gcash, ang views niya lang ay 216,000. Pero dito, ang views niya ay 441.7, which is bigger, di ba? Or mas malaki yung views nito kaysa doon sa may Gcash. Bakit po kaya mas malaki ang kinita ng Gcash na may 216 views pero ang kita ay 445.67? Samantalang yung isa, ang views ay 441.7 thousand pero ang kita ay $378.31 lang. So, ang sikreto doon ay kapag gumawa ng video ay mas hahabaan natin. Dapat po ay umabot ng 7 minutes kagaya sa Gcash. Ayan, 7 minutes or lagpas. 8 minutes pala. 8 minutes plus yung video length mo. Kasi pag hindi umabot ng 7 minutes, hindi ka magkakaroon ng chance na ilagay sa gitna ang ads nito. Okay? So, kagaya nito sa Gcash, pag pumunta ako dun sa may monetization, punta tayo sa monetization. Pag pumunta tayo sa monetization ng Gcash, pwede kong i-adjust yung ads. So, dito, tinaddad ko talaga ng ads. Pupunta ako dun sa manage mid roles pag nandun ka na sa may ads or sa monetization rather. And nakita nyo, ito yung mga ads niya. Ang dami. Di ba po? Ibig sabihin, yan ang nakakatulong para mas dumami yung kita kapag tinapos nila ang video. Alright? Pero, dito, tingnan natin sa monetization, hindi mo makiklik o hindi ka makakapaglagay ng ads. Alright? So, wala dito manage ads. Okay? Walang mid-roll managing sa ads. So, balik tayo sa analytics. Kagaya ng sinabi ko, kaya mas maraming kinita ang Gcash. Balik tayo doon sa my analytics. Kaya mas marami siyang kinita dahil lagpas 8 minutes. So, yan ang isang tip natin. Okay? So, tingnan natin ito. Ang kinita lang nito ay $378.31. Type natin kung magkano yan. Magkano yung mahal? 378 point something. 378.31 USD to PHP. So, ito, tandaan nyo yung kanina, 24 plus Tingnan natin to ngayon. O, diba? 21 lang siya. So, mas mataas yung kita ng
GCash. Ngayon, papakita ko sa inyo yung kabuuan ng channel kung magkano. Punta tayo sa channel. Kagaya na sabi ko, pag nasa YouTube channel, balik tayo. Kapag nasa YouTube channel, pupunta tayo dun sa yan, sa YouTube Studio. Pagdating sa YouTube Studio, ang gagawin natin ay punta tayo dun sa monetization. Dito sa may kaliwang bahagi. Punta sa monetization. Ay, sorry. Punta pala sa, ano ba? Ano nang pinindot ko? Sa analytics. Pagdating sa analytics, ang gagawin natin ay tingnan natin yung kung ano yung nakaset doon. So dito sa advanced mode, no, ang nakaset dito ay last 28 days. Pero pag pinindot natin yung last 28 days, may choices na lalabas. Pwedeng 7 days, 28 days na nakalipas, last 90 days, or 1 year, or lifetime. Okay? So, pindutin natin yung 2022 lang. Kasi ang titingnan ko lang dito ay noong January hanggang ngayon. So, 6 months, no? Tama ba ako, Joy? Okay, pindutin natin yung 2022. Yan. So, ang kinita sa 2022 ay $2,948.27. Nagkaroon siya ng 3. So, ang kabuuan ng channel ay may 3.2 million views and 113 hours. 113,000 watch hours. And sa kasalukuyan, meron tayong 22,000.3 subscribers. So, ito, pag kinonvert natin yung ito, copy lang natin. Copy ko. Yung $2,948.27. Magkano kaya yun? Ibig sabihin, simula to nung January 1 hanggang August 11, ha? Wait lang. So, i-paste natin dito. Kung magkano ba yun? Yan. USD. Lagay natin. US dollar to Philippine peso. Click natin yung enter. Okay. Wait lang po. Alisin natin yung dollar sign. Okay. So, nakita ninyo. Simula ng January hanggang ngayon, ang kinita ng ating YouTube channel ay 164,292.35 pesos. So, ganun lang po tayo tumingin kung magkano ba ang kinikita ng isang YouTuber. Pero, kagaya ng sinabi ko, hindi nakadepende yun sa views, no? Kapag maikli ang video, ibig sabihin, mas kaunti ang ads na magro-roll. Okay? Pag mas mahaba, mas marami. At nakadepende yun kung papanoorin ba ng buo o hindi. At kung hindi, i-skip ang ads. Okay? So, sana nagkaroon kayo ng idea kung paano kumita sa YouTube. I hope that you will start creating your own channel para po kumita sa YouTube. Okay? Thank you and don't forget to subscribe. Bye-bye!